Dating back to the past, the school was named as Agusan High School and was originally established at Cabatbaran, Agusan del Norte in 1919. Yet, with a small amount of students, the school transferred in ButuanCity, and there it planted its roots and was about to make history. The first principal, Mr. Gerardo D. Domingo, gathered up his people as the school opens to public. In 1941, World War II came, and the school was closed, yet opened once again to walk on the path of success. Year by year, the empire rose high with the help of brave and kind heroes of the city. Constructions of buildings occurred, donations of respected people were received. The aspiring minds of great leaders strengthened the walls of the empire, now going by the name Agusan National High School. The fame and power of the dear alma mater, now on its 101st year anniversary, not once have faltered. With powerful minds behind its success, the empire stands steady as it will ever be, ready to reign and mold more champions. Inihahandog ng Agusan National High School, Dibisyon ng Lungsod ng Butuan sa kooperasyon ng ANHS General Parents and Teachers Association sa pakikipagtulungan ng Agusan National High School ICT Office ni Ginoong Joseph Lindon Baldon, ANHS Denara Productions, ANHS Special Program in the Arts Department, sa produksyon ng Nara Broadcasting Team at Kagawaran ng Pilipino. Saksihan natin ang Abre-Eskwela sa SANHAY 2020, the Agusan National High School Virtual Launching of Classes for the school year 2020 to 2021 na may temang Edukasyon nga ni Butuan, ipadayon kapsaong kadyawon para humsawa nga kahugmaon. Ngayon, inaanyayahan ang lahat na buksan ng puso't isipan upang tunghayan ang pambansang awit ng Pilipinas na itinanghal noon ng SPA Choir 2017 sa ASEAN Summit sa pagsasanay ni Ginoong Renato Felias Jr. at panalangin Ginang Roseville F. Dangate ng Kagawaran ng Filipino na isinalaysay ni Lara Sofia Yambon. Wayang magiliw, wala sa silangan at hanap ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lulupang inirang, hindi ka nang magiti sa manlulupi. Di ka pasisili sa lalatang pundok sa simoy, sa langit na gagawin. Hindi na kang tulatawid sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawat mo'y tagumpay na Tarong yang kanya, pag may madidilim, lupa ng araw na wala di pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya na pag may mga api, ang mga tayang dahil sa'yo. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinagmumulan ng buong biyaya at pagpapala. Lubos kaming nagpapakumbaba sa harap ngayon ng iyong presensya, na kahit kami hindi nagkakatipon-tipong pisikal, ay nagbubuklod ngayong espiritual, upang kayo'y sambahin at ideklara ang iyong kapangyarihan sa amin. Buong puso't isipan naming isinusuko ang aming mga sarili.
kinukumpisal ang lahat naming mga pagkakamali at pagiging pagkamakasarili na nagwawalang bahala sa kapwa. Ngunit pahintulutan mo po kaming iabot ang aming pasasalamat na kahit sa aming pagkakasalay, patuloy mo pa rin po kaming pinagpapala ng buong lakas na magpatuloy na lumalaban, maging na hinaharap ang mga hamon sa gitna ng pandemya, krisis at kapahamakan. Salamat po sa mga biyaya, mabuting kalusugan, mapagmahal na pamilya, walang humpay na suporta ng mga magulang, komunidad at mga kasamahan sa advokasya ng edukalidad na naging daan sa pagkakataong ito upang formal na hudyatan ang pagbubukas ng taong panunuan 2020 to 2021 ng Agusan National High School. Naway sa pagpapatuloy ng edukasyon ng aming mga kabataan ay maghahari ang iyong proteksyon at gabay na kami ay magtagumpay sa aming mga isinusulong. Ang lahat ng ito ay ipinapanalangin namin sa ngalan ng kapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang programang ito ay naging posible dahil sa pagkikibahagi at presensya ng mga sumusunod. Department of Education, ButuanCity Division, sa pamumuno ng ating City Schools Division Superintendent Dr. Marilu P. Dedumo, SASO 5, kasama ang bagong itinalagang Assistant Schools Division Superintendent Dr. Manuel O. Caberte, at sa pangangasiwa ni Ginang Leona A. Carmelo, Central Butuan District 1 Supervisor. Aktibong pamunuan ni Dr. Ruel T. Gabor, Principal 4 ng Agusan National High School, kasama ang katuwang na punong guro ng Senior High School, Dr. Ruth A. Castro Mayor, at School Administration Officer 4 Mrs. Janwayne P. Garcia, at ng buong Administration Department sa pakikisa ng mga iba't ibang departamento at pamunuan ng junior at senior high school. Simulan nating tawagin ang edukasyon sa pagpapakatao o Values Education Department sa pangunguna ni Ginang Abelita M. Aquino, SSHD5, at ng mga butihing mga guro nito. Mga aktibong mga guro mula sa Music, Arts, PE, and Health o MAPA Department sa pamumuno ni Ginoong Nilo M. Montano, SSHD4. Araling Panlipunan o Social Studies Department sa liderato ni Dr. Marina P. Sanguenza, SSHD4, kasama ang mga makabayang mga guro nito. Mga gurong magagaling sa talastasan ng English Language Department sa pangunguna ni Ginang Venus Sheila O. Ayado, SSHD4. Practical Arts Department sa pamunuan ni Ginoong Ronald Alan G. Ecogan, SSHD3, kasama ang mga masisipag na mga guro nito. Mga masining na mga guro ng Special Program in the Arts sa pagtataguyod ni Ginang Carolina A. Cortina, Master Teacher 2. Mga mathalinos ng Mathematics Department sa bagong pamunuan ni Ginang Elma Bilio Franco, SSHD3. Tahanan ng mga malikhaing guro ng Home Economics Department kasama ang officer in charge nito na si Ginang Armida C. Perla, Master Teacher 1. Science Department sa pangunguna ng bagong itinalagang pamunuan ni Ginang Catherine T. Fusilero, SSHD3, at ng mga mapanuring mga guro nito. Pinoys at Pinays ng Kagawaran ng Filipino sa pangunguna ni Ginang Maria Froilan G. Borongan, SSHD6. Senior High School Department sa pagtataguyod ni Dr. Ruth A. Castro Mayor, ANHS Assistant Principal, kasama ang track head na si Dr. Amalia B. Ringor at ang mga pursigidong mga guro nito.
Agusan National High School Guidance Center sa pamumuno ni Ginang Indira Fidelis Lacre, RGC at ng mga mapaggabay na mga counselors nito. Supreme Student Government sa pangunguna ni Ira Giyang at ng mga opisyal nito, kabilang ang tagapayo nitong si Dr. Benji Jacob, General Parents and Teachers Association Incorporated ng ANHS sa liderato ni Engineer Renato Corvera at ng mga opisyal nito. Barangay Council ng Barangay Diego Silang sa pamunuan ni Honorable Florita Virano Montilla, ANHS Alumni Associations, mga estudyante, magulang at mga tagapanood ngayon sa kani-kanilang mga tahanan, mabuhay po tayong lahat na nagkakaisa pa rin sa pagtitipong ito. At ngayon, upang formal na buksan ang ating paglulungsad ngayong araw, narito ang ANHS School Principal 4, Dr. Roel T. Gabor para sa kanyang pambungad na pananalita. My warmest greetings to everyone. As principal of Agusan National High School, it is my pleasure to welcome everyone back for another year in Agusan National High School. We are all excited to have students back and feeling them with energy and enthusiasm for learning in the new normal amidst pandemic. In this time of pandemic, I am challenged to work closely with each other to enhance the love for learning of our students. Our students and community will greatly benefit from our collective efforts and partnership. School year 2020-2021 is challenging, yet we will share exciting opportunities together regardless of your teaching and learning modality preference. I look forward that learning takes place given the modality you have chosen. We have continuously challenged ourselves in seeking new opportunities and ways of teaching to enhance our instruction in these distance learning modalities for our students. We are committed to ensuring that every student will be given equal opportunity possible to be successful. We are indeed a caring community with the common goals of nurturing responsible, caring students, and promoting high-level learning in all the curricular programs we have been offering. In preparation for this school year, our teachers have attended webinar series and other professional development. They were also involved in adjusting the curriculum and even modules writing, as well as the pedagogy to embrace the new normal modality in education. Padayon ang edukasyon sa Caraga. Padayon ang edukasyon sa SANHAY. Solong edukalidad. Maraming salamat po. Ang malaking hamon na tinanggap ng Department of Education sa kalagitnaan ng ating pakikibaka ngayon kontra pandemya upang ipagpatuloy at isulong ang edukalidad ng ating mga kabataan ay tinugunan ng Agusan National High School ng buong pagsisikap na magtagumpay sa mithiin nitong mapanatili ang tatak bilang top-performing school ng Butuan na tinagurian ding Butuan's Home of the Champions. Kaya narito ang isang presentasyon sa mga paghahanda ng paaralan para sa school year 2020 to 2021.
Ang Agusan National High School bilang pinakamalaking paaralan sa lungsod ng Butuan at ng rehiyon ay kaisa sa pagpapatuloy ng edukasyon ng kabataan sa gitna ng kinakaharap na pagsubok at hamon. Kasama ang mahigit 400 mga guro at empleyado ng ANHS, tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga modules para sa iba't ibang antas, mga TV at radio-based instruction resources at online classes na inihanda para siguraduhin ligtas ang bawat isa. Handa isip, handa bukas. Ginagawa ng buong husay ng administrasyon ng ANHS Principal 4 Dr. Luelty Gabor kasama ang pangalawang principal na nasa ANHS Senior High School Dr. Ruth A. Castro Mayor at ng mga iba't ibang puno ng mga departamento na matugunan ang pangangailangan sa pagbubukas ng klase. Pag-i-install ng mga health protocol setup sa main entrances ng dalawang campus at pagkakaroon ng UV light disinfection box. Pagpapadisinfect sa buong paaralan mula sa DepEd Division Disaster Risk Reduction Management Team at City Disaster Risk Reduction Management Office. Pagpapaayos at pagpapaganda ng mga school facilities at mga classrooms bilang module distribution facility. Pag-reproduce ng mga modules na ginagawa ng 24 oras, 6 na araw sa isang linggo na may pang-umaga at pang-gabi na shifting. Pamamahagi ng mga laptop set sa piling mag-aaral ng senior high school mula sa isang pribadong organisasyon. Pagpapalawig sa bayanihan ng komunidad at paaralan sa pamamagitan ng Abre-Eskwela at nakapagtala ng napakalaking donasyong natanggap sa kasalukuyang panuruan 2020-2021 na umabot sa tinatayang halaga na 2.3 million. Ready, SANHAY, Go! Ito ang kahandaang ginaganap sa Agusan National High School lungsod ng Butuan para sa pagbubukas ng school year 2020-2021. Welcome back to school! Handang isip, handa bukas! Sa anumang larangan,
Palaging nangunguna ang ANHS lalong-lalo na sa paghahasa ng kakayahan at talento. Kaya naman, tunghayan natin ngayon ang piling estudyante ng Special Program in the Arts sa gabay ni Ginoong Renato Felias at Gina Stella Felias ang presentasyon ni Tom Milianan ng Grade 10 SPA. Halika na, humikit, limutin ang problema. Hihintayin ang umaga. Magpahinga, panaginip na kalilikaya. Darating din ang umaga. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga. Kay ganda, parang sikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, haharapin natin, haharapin natin ang sikat ng araw na may dalang liwanag. Gumising na, araw ng pag-asa'y narito na. Darating din, haharapin natin. Basta tayo'y magkasama, paging mayroong umaga. Kay ganda, parang sikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, harapin natin. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Sikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, haharapin natin, haharapin natin, haharapin natin. Kaagapay ng paaralan ang walang kupas na suporta at pakikibahagi ng komunidad, mga magulang at mga estudyante sa lahat ng mga programa at advokasya ng edukasyon. Narito ang mga mensahe ng pagsuporta at pakikibahagi ng mga nasabing importanteng prime movers ng paaralan. To our active and supportive school head, faculty, staff, and students of Agusan National High School, ladies and gentlemen, a pleasant day to each and everyone. This is a new experience for all of us, having a different learning journey for this new normal situation that we currently have right now. But despite of this global pandemic, we all need courage to face greater challenges
more difficult obstacles, and much harder tasks that will come in our pilgrimage of life. I do believe that the roots of education are bitter, but the fruit is sweet. So let us all make this journey of new normal education an enjoyable learning experience amidst the situation. I will not make it longer. In behalf of the Barangay Abre-Eskwela Council, I, Punong Barangay Florita Vimenteria, welcome everyone for the school year 2020-2021, and may God bless us all. Hello, good day everyone. This is Ira, your SSG President. My great respect to the teachers, parents who are watching, and also the DepEd officials who are joining us today. Hello also to my fellow students viewing this event, and I hope everyone is doing well as of the moment. As we all know, we are facing a lot of challenges right now as we are battling with this pandemic, and it is indeed hard not to think about the negativity. But I would want to remind everyone and for them to instill in their minds the Filipino resilience, our ability to recover from difficult times. To quote our DepEd Secretary Bionis, she said, "The education must continue. Although there are many fears right now, a common fear among us, but there is no wrong in working around that fear." This kickstart is a reminder that we from Agusan National High School and those from other schools are not giving up, that we are still on our feet and we are empowered to learn more despite the situation. To our hardworking teachers, we are thanking you for going an extra mile to accommodate the students for this school year. To our supportive parents, thank you also for being there for us and striving every single day just to make ends meet. Also, to our frontliners, giving it their all to save the lives of many. We salute you po and thank you. And to my fellow students, my co-students, I pray that we don't lose hope and that God bless to all. Mabuhay Agusan High. Stay safe everyone. Tunay nga na lahat ay magiging posible kung sama-samang nagkakaunawaan, katulad ng isang kanta na maaaring kantahin ng dalawahan. Tunghayan natin ulit ang mga piling estudyante ng Special Program in the Arts na sina Elijah Vince Agot at J3 Agot sa kanilang intermission. We were strangers starting out on a journey, never dreaming what we have to go through. Now here we are, I'm suddenly standing at the beginning with you. No one told me I was going to find you. Unexpected, what you did to my heart. When I lost hope, you were there to remind me this is the start. And love is a road and I wanna keep going. Love is a river, I wanna keep flowing. Love is a road, now and forever, wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you. We were strangers on a crazy adventure, Never dreaming our dreams would come true. now here we stand, Unafraid of the future, at the beginning with you. and life is a road and I wanna keep going. Love is a river, I wanna keep flowing. Life is a road, now and forever, wonderful journey. I'll be there when the world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you.
world stops turning. I'll be there when the storm is through. In the end, I wanna be standing at the beginning with you. And love is a road that I wanna keep going. Love is a road where I wanna keep going on. Starting out on a journey. Life is a road that I wanna keep going. Life is a river I wanna keep going. In the end, I wanna be standing at the beginning with you. Mga magulang at mga estudyante, narito ang mga learning modalities ng Agusan National High School para sa school year 2020 to 2021. Alamin ang iba't ibang pamamaraan nito at mga gabay sa pagpapatuloy ng pag-aaral ng ating mga kabataan. Handa isip, handa bukas. De Luna, Present! Herrera, Present! Valera, Present! Handa ba tayo sa school year 2020? Present! Ngayong taon, ang edukasyon tuloy pa rin. Sa tulong ng DepEd, mga guro at mga magulang, ang handang isip, handa bukas. Tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga modules para sa iba't ibang antas. Sa government TV, maging sa radyo. Mahalagang ligtas ang ating mga estudyante at guro. Kaya kahit nasa bahay, tuloy ang edukasyon. Kung tulong-tulong, may paraan, may aralan. Handang isip, handa bukas. Bisitahin ang DepEd Philippines sa Facebook at ang deped.gov.ph. On our orientation today, I'm going to give you a brief talk about virtual online learning. I'm also going to present the class schedule, duties, responsibilities of the teacher, parents or guardians, and students. After which, I will be presenting the different online platforms that we're going to use along the course of the subject. And lastly, I'm going to present the different assessment tools and feedback mechanisms. So if you have questions, feel free to ask me or message me in the chat box. Let's start. Virtual online learning. What is a virtual online learning? It is a distance learning conducted in a virtual learning environment with electronic study content designed for self-paced or live web online teaching and tutoring. It is a kind of instruction which is an alternative in the teaching learning process characterized by its being conducted outside the traditional classroom, but activities are teacher-led. It is an interactive training in which individuals are interconnected with each other and with the teacher. Schools today have resorted to this kind of training primarily because of the needs of the time, when people are advised to minimize social gatherings. Virtual learning is a necessity in this kind of the pandemic. Thanks to technology, learning has not stopped. In other countries, virtual learning has been popular in several schools because they claim learning has been very effective. Schools had started to use virtual learning several years ago. They have found that virtual learning is cheaper than that of the traditional way of teaching. Although this could be expensive on the part of the teacher, but for the learner, this is much cheaper. Travel expenses, allowances are minimized. Virtual learning is flexible. Learners can do their activities during their most productive time in their most productive place. In this way, virtual learning becomes more effective than the traditional way. On the part of us teacher, virtual learning gives chance for us
to interact or connect with each of the learners. At any time, learners can get in touch with us. You parents too can have the chance to meet us at your most convenient time, with less hassles since you need not travel to school. At any time, you can confer with us so as to follow up with the status of your children. Let us now proceed to the roles, duties, and responsibilities of online teacher. These are the 8 roles of an effective online teacher. A teacher is a tour guide. A tour guide leads one or more people through a place or a series of places, usually revolving around some sort of common theme or subject. Similarly, the online teacher plays the role of guiding students through one or more online learning experiences. Next, an online teacher is a cheerleader. As with all learning environments, learners often need some encouragement. The third, an online teacher is a learning coach. Many people focus on the role of a teacher as a role model, and that is valuable. However, the role of coach is just as important, even more important, if we want learners to develop high levels of competence and confidence. Next, an online teacher is an individual and group mirror. The effective online teacher finds ways to give this sort of feedback to individual learners and, when appropriate, group of learners. Next, an effective online teacher is a social butterfly. The online teacher must serve like a great party host, facilitating introductions, using discussion starters to facilitate conversations among students. Number 6, an online teacher is a big brother. Everything is documented in an online teaching. The teacher can tell when and how many times a student logs into the subject, what pages were viewed or not, how many discussion posts the student contributed, and much more. 7th, an online teacher is a valve control. The teacher, as valve control, intentionally releases content in chunks that are appropriate for students. Sometimes, this comes in the form of only releasing content in 1 week at a time. Other times, the teacher releases it all at once, but directs students to only focus on certain parts at a time. Lastly, an effective online teacher is a co-learner. The teacher can be an active participant in online discussion, sharing what they're learning about the subject, and even complete all or parts of some assignments, sharing their works with the students. Let us now proceed to the roles, duties, and responsibilities of online students. To see if you're ready, see how many items of the following skills you have. Number 1, persistence. To support our families through this transition, here are some suggested do's and don'ts for parents navigating online learning. Do help your child create and stick to a routine. So let's proceed to the teacher's schedule. My official time is from 7:30 in the morning to 4:30 in the afternoon. I am the advisor of SPA 7A and at the same time, the SBM coordinator. If you have questions or clarifications,
Feel free to text, email, or call us anytime at your convenience. Here are my details together with our SPA Department Head, Mrs. Carolina Cortina, and the Principal, Dr. Ruel T. Gabor. In our virtual meetings, I will be giving you assignments and other activities which will enrich your knowledge and ideas on topics discussed. For this, you are free to open other sources of information in order to gain answers to questions raised. Here are some suggested applications and sites. Zoom, Google Classroom, Google Meet, Skype, and Facebook Messenger Classroom are just examples of virtual classroom applications. This is where we will meet for synchronous classes. This is where we interact, communicate, view, and discuss presentation. Google Forms, Canva, Mentimeter, Google Sheets, Google Chrome, and DepEd Commons are just few of the examples of online platforms. We are going to use this for you to access and submit resources, quizzes, projects, and a lot more. Along the course of our subject, I will gradually introduce you to other platforms such as Toby, Udemy, and so on. Mayong buntag, ma'am. Mangutana ko kung naba may bayaran anang application nga gamiton sa mga bata. Unya, unsay mahitabo, ma'am, pananglitan na ay panahon nga mo ban out sa among dapita. Unya, walay wifi. Mayong buntag, ma'am. Salamat sa pagpangutana. So wala tayo ngay kabalakan sa pangutana nimo kung naabay bayad ang mga applications nga ilang gamiton. So libre ni sila. Ang angay lang buhaton nato, maghimo lang ta og email account kay naay mga platforms nga kinahanglanan og mga registration sama sa Skype o Facebook Messengers. So ang uban mga virtual classroom sama sa Zoom, Google Classroom ug uban pa Google Meet. So kinahanglanon lang na saya nga i-click. So naami ipadala nga mga links, kung din i-click lang ninyo o i-redirect na mo dito sa sites nga inyong sudlan. So okay ra na siya, no? Wala tayo angay kabalakan. So di na ta kinahanglan pa mo rehistro. Okay, so pag abot sa imong punto kung unsay mahitabo sa mga bata pananglitan sa tunga-tunga sa klase, mag-brown out or mawad-an og internet. So maghatag lang ko og recorded video, ipadala lang nako sa inyo ha. Kung diin inyo lang ni siyang i-view, inubanan pod sa ato ang mga assignments. So inyo na to siyang i-view, inyo to siyang ansiran o i-submit, i-email o unsay akong mga instruction dito, instruction sa mga maestra. So ang atong tawag ana is asynchronous class. So para na siya sa mga panahon nga naay mga problema og dili na to maapas sa oras, no? Og naay mga problema sa connectivity. So okay ba, ma'am? Nasabtan ba ko? Ma'am? Okay na, ma'am. Salamat. Okay, so good morning everyone. Creative writing students, grade 7. Good morning. Good morning. Morning, ma'am. Okay, so how are you today? How are you? Kira, ma'am. Okay, ma'am. Are you feeling good? No. Yes, ma'am. Oh, who says no? Yes. Maybe. How are you na? Kira, ma'am. Kira, ma'am. Wala pang isugo-sugo. Ambot lang, ma'am. Okay. So, are you all ready to learn something new today? Creative writing. Yes, ma'am. Okay, Yes, so let's ma'am. start. So before that, I want you to feel the presence of our Almighty Father as we listen to a prayer. Okay? Okay, Marjoven. Present, ma'am. Jaira. Present, ma'am. Anika. Present, ma'am. Julian. Present, ma'am. Hillary. Present, ma'am. Tracy. Present, ma'am. Okay, so I'm glad you're all here. So may I remind everyone that during the discussion, no, please observe proper decorum. Okay, so when I talk, so during our discussion and during our lecture, please mute your gadgets. Okay, to avoid unnecessary noise, no, as it may disrupt our lessons, no, or it may disturb your classmates. Okay, so if you have concern, you can message me on the chat box. Okay, so there is a chat box in Zoom.
so that I can address it right away. Okay, so if you have questions, okay? I'm going to ask you some questions. What do you usually do? So before sleeping, what do you usually do? Tracy? Drinking milk and pray. Okay, so today I will let you watch an advertisement about milk. So I want you to watch intently. I want you to watch carefully. Kasing taas ng bundok ang pangarap ko sa buhay. Ngunit dahil nahirap kami, alam kong hindi rin madaling akyatin ang pangarap ko. Okay, so what can you say about the advertisement, Tracy? The ad teaches us a lesson that even though how difficult it to achieve our goals, is we have to sacrifice and find ways for us to reach our dream. Okay, that's correct. So I have here, I do have a question. Okay, I have here a chart. So these are the words, okay? The words that you're seeing now is what we call cluster. Okay, clustering, it means putting words into groups, no? Okay, so how to do clustering? So so here's an example. Okay, become like this. Okay, it's like a spider web. So, do you have question? No, ma'am. Are you sure? Yes, ma'am. Okay, so this time, you're going to choose your pair. And then, okay, so let's end it today. Thank you very much for participating. Dahil sa COVID-19 pandemic, lahat ay naapektuhan at ang buong mundo ay biglang nagbago. Isa na dito ang edukasyon. Marami ang nagtatanong, ligtas bang mag-aral sa panahong ito? Naniniwala ang Department of Education na hindi dapat mahinto ang pag-aaral ng mga kabataan sa kabila ng pandemya. Ito ay tinugunan na ng DepEd sa pamamagitan ng distance learning na may iba't ibang modalities. Kaya huwag nang matakot at mangamba. Sa pagtutulungan ng DepEd, mga guro, mga magulang at barangay officials, tuloy-tuloy ang pag-aaral ng mga estudyante sa kanilang mga tahanan. Isa sa mga distance learning modality ng DepEd ay ang modular. Ito ang pangunahing gagamitin ng Agusan National High School sa ButuanCity. Ano nga ba ang modular learning modality? Narito ang School Principal Dr. Ruel T. Gabor para ipaliwanag ang uri ng modality ito. Mga minamahal naming mga magulang at mga mag-aaral ng Agusan National High School, lakas loob ko pong inihahandog sa inyo ang modular distance learning modality para sa school year 2020-2021 sa pamamagitan ng TAD system. Ang modular distance learning modality ay isa lamang sa dalawang learning modalities na ipatutupad at susundin ng ating paaralan, ang pure online at ang pure modular. Batay sa Learner Enrollment Survey Form or LESF, pinakamarami
sa mga magulang natin ang pumili sa modular modality para sa ligtas na pag-aaral ng kanilang mga anak dahil hindi kailangang pumunta sila sa paaralan. Ang iba naman, pinili ito dahil kulang o walang gadgets o internet sa tahanan. Ang modular modality ay malaking tulong para may pagpatuloy ang pag-aaral ng ating mga kabataan sa kabila ng new normal na kalagayan natin ngayon. Kami po ay magbibigay ng mga libreng printed self-learning modules at worksheets sa mga mag-aaral para mabasa, mapag-aralan at masagutan sa kani-kanilang mga tahanan sa gabay ng kanilang mga magulang o tagapag-alaga. Gamit ang PAD system, mas organisado ang ating pagsunod sa modular distance learning modality. Ang PAD system ay pick up, answer, and drop. Sana po ay patuloy nating suportahan ang ating mga anak at gawin natin ang lahat ng ating makakaya para maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Magtulungan po tayo para sa ikauunlad nating lahat. Kaya, ang mapanghamon naming tanong para sa mga magulang at mag-aaral, handa na ba kayong sundin ang PAD system? P for pick up, A for answer, and D for drop. Pick up. Para sa ating mga magulang o guardians, ito po ang sistema sa pagkuha ng mga modules sa ating paaralan. Una, alamin ang grade at section ng inyong anak upang malaman ng room assignment kung saan makukuha ang mga modules. Ikalawa, pumunta sa Agusan National High School Gate 3 na magsisilbing main entrance at hingin ang pass slip mula sa gwardiya upang mag-fill out ng mahahalagang impormasyon. Ugaliin ang pagdadala ng sariling ballpen. Paalala, dapat sundin ang health and safety protocols katulad ng pagsuot ng face mask at face shield. Hindi pahihintulutan makapasok sa paaralan kung hindi suot ang mga ito. Pinapayuhan ang mga magulang o guardian na magdala ng sariling eco bag o plastic envelope bilang lalagyan ng modules. Pinaalalahanan na hindi pahihintulutan ang mga bata sa pagkuha ng kanilang modules bilang pagsunod sa community quarantine guidelines. Ikatatlo, pagkatapos mag-fill out, dumiretso agad sa nakatalagang section classroom ng nasabing mag-aaral. Para mapanatili ang social distancing, ang unang 20 lamang na mga magulang o guardian ang maaaring makapasok sa loob ng classroom. Ang hindi kabilang sa 20 ay pinapayuhang maghintay sa designated waiting area ng matatagpuan sa covered court ng paaralan. Ikaapat, hintayin na tawagin ng teacher in charge o ng class advisor ang pangalan ng anak. Ikalima, kapag natawag na, sundin ang mga nakalagay na mga markers na magtuturo ng direksyon kung saan ang room assignment ng section na pabilang ang inyong anak. Ika-6, pumasok sa classroom kung saan ang designated entrance. Sundin ang marker na nakalagay kung saan pwedeng pumesto upang masunod ang social distancing. Ika-7, sa pagkuha ng modules, hintayin na matawag ng teacher in charge o ng class advisor. Ika-8, ugaliing bilangin kung ilan ang modules na natanggap bago umalis ng classroom. Ika-9, paglabas ng classroom, sundin ang mga markers patungo sa designated exit at tuluyang lumabas sa Gate 4 o Centennial Gate. Ika-10, upang magabayan ng maayos, ito po ang mga schedule sa pagkuha at pagbalik ng modules by year level at iba pang paalala. Ang pagkuha at pagbalik ng modules ay gagawin 2 beses sa isang buwan. Sa pagkuha ng mga modules sa designated barangays, ito naman ang sistema. Ang mga magulang na hindi makapunta sa paaralan upang kunin ang mga modules ay maaaring pumunta sa designated barangay kung saan may itinalagang authorized barangay staff volunteer na mamahagi nito. Paalala sa mga magulang magdala ng sariling eco bag o plastic envelope bilang lalagyan ng modules. Answer.
pagsagot ng mga worksheets. Sa pagsagot ng mga activities sa modules, kailangan pag-aralan muna ng maigi ng mga mag-aaral ang mga bahagi na may talakayan. Unawain ang mga panuto o directions bago sagutin ang mga worksheets. Siguraduhin na masagutan lahat ang mga activities sa modules bago ito ipasa. Paalala sa mga magulang, bigyan natin ng learning space ang inyong mga anak para matiwasay o smooth ang kanyang pag-aaral. Kung meron kayong mga tanong sa mga aralin sa module o panuto na hindi naiintindihan, ay pwede kayong magpatulong sa inyong mga magulang o kasamahan sa bahay. Maaari ding kontakin sa napagkasunduang schedule ang mga subject teachers sa pamamagitan ng pag-text, chat o tawag. Drop. Paghatid ng mga modules at worksheets. Kapag natapos na ang lahat sa pagsagot sa worksheets, ilagay ito sa plastic envelope o eco bag na may pangalan at section. Ihahatid o isasubmit ito ng mga magulang sa class advisor sa kanilang assigned classrooms na siya ding pinagkunan ng module. Dito rin kukunin ang panibagong set ng modules at kagaya sa proseso ng pagkuha noon sa unang set, susundin pa rin ang tamang schedule o araw sa pagpasa ng modules. Ang naipasang module at worksheet ay susuriin o i-check ng subject teachers para mai-record, kung saan ay magbibigay ng feedback ang mga teachers sa mga magulang sa performance o status ng kanilang mga anak. Gagawin ang PAD system 2 beses kada buwan. Sa pagpasa ng mga modules at worksheets sa designated barangays, ito naman ang sistema. Pagkatapos masagutan lahat ng modules at worksheets, ilagay ito sa plastic envelope o eco bag na may pangalan at section at ipasa o isubmit ng mga magulang sa class advisor o authorized barangay staff volunteer sa kanilang designated barangay at kukunin ang panibagong module para sagutan. Ang PAD system ay gagawin 2 beses sa isang buwan. Kung meron namang gadgets gaya ng cellphone, tablet, desktop o laptop ang ating mag-aaral, pwede siyang gumamit ng digitalized modules and worksheets o soft copy na ibibigay ng class advisor o subject teacher. Sa ganitong paraan, mababawasan ang gastos ng paaralan sa pagbili ng bond papers para sa pagprinta ng mga modules and worksheets at makatulong pa tayo sa kalikasan. Sa pagpapatupad ng PAD system sa modular learning modality, pakatandaan na ipinapahiram lamang ang modules o self-learning modules at tanging worksheets lamang ang gagamitin. Kaya naman, pakaingatan ng mga modules na hindi masisira upang maari pang gamitin ng iba. Para sa mga katanungan at iba pang karagdagang impormasyon, please visit Agusan National High School Guidance Center Facebook page o ang Guidance Office. Ngayon ay alam na natin kung ano ang Modular Distance Learning Modality at ang PAD system ng Agusan National High School. Kaya laging tandaan, ang pagtutulungan ay susi sa ating kaunlaran. Bawat mag-aaral ay siguradong may magandang kinabukasan. Sulong Edukalidad! Maayong adlaw mga ginikanan. Karon atong paghimuon ang orientation isip pagpangandam sa pag-abli sa atong school year 2020-2021. Bisan pa man sa pandemya nga atong giatubang karon walay makapugong sa pagpadayon sa edukasyon. Maayong adlaw kanatong tanan o kaninyong tanan. Agit pagpangandam sa umang-abot nga pag-abli sa klase, kami sa senior high school uban sa kinatibuk-an sa Agusan National High School, andam og nakalatag na ang mga plano sugod ni ining pag-abli sa klase. Inubanan sa atong school principal, Dr. Roel T. Gabor, kaming mag-auhag kung mag-aaghat sa inyong makanunayon nga pagsuporta, kooperasyon para sa pagpadayon sa paghatod sa kalidad nga edukasyon. Agusan National High School, Senior High School continues to deliver the best and quality education amidst all challenges brought by COVID-19. Ang atong komunidad ug stakeholders nagkahiusa sa pag-atubang o paghatag sa tukmang solusyon
para mapadayon ang edukasyon. This new normal will encourage our learners to strengthen their abilities to be independent as they learn with the modalities of learning. Sa atong pagtinabangay, makat-op natong tanan ang mga tinguha para sa atong mga anak ug ang inyong pagsuporta mauyabi sa atong pagpadayon sa paghatag sa kalidad nga edukasyon. Daghan kaayong salamat. Ang Agusan National High School Senior High School andam na alang sa pag-abli sa school year 2020-2021. Ang tulo ka strands, ABM, UMS ug STEM adunay duha ka learning modality nga paghimuon. Kini ang pure online learning modality ug pure modular learning modality based sa survey nga gipahigayon. Unsay pasabot ani nga mga modalities? Maayong buntag kaninyong tanan, mga kaigsuunan, mga ginikanan, mga stakeholders, ug ang mga estudyante. Ang akong tahas karong adlaw mao ang pag-explicar kaninyo kung unsa nga modality ang i-offer sa Agusan National High School, Senior High School. Ang una nga modality mao ang pure online modality. Kini ang learning modality nga akong gibatbat mao ang synchronous o asynchronous learning. Synchronous diin ang mga maestra o estudyante magaatubang pinaagi sa platforms gamit ang Google Meet, Zoom o uban pang social media. Ang ikaduha mao ang pure modular distance learning modality. Diin ang eskwelahan nagabuhat og mga modules aron iapod-apod sa atong mga kabataan pinaagi sa mga ginikanan. Adunay mga schedule nga gilapit para sa pagkuha niining mga modules. Mga ginikanan, pospon ko, daghang salamat sa inyong pagpili sa Agusan National High School nga maoy tugkaran sa kalambuan sa inyong mga anak. Maayong adlaw. Ang grade 11 ABM strand adunay 7 ka sections. 5 niini ang modular, 2 ang online. Ang grade 12 ABM strand adunay 11 ka sections. 10 ang modular, 1 ang online. Ang grade 11 UM strand adunay 30 ka sections. 26 niini ang modular, 4 ang online. Ang grade 12 UM strand adunay 24 ka sections. 22 niini ang modular ug 2 ang online. Ang grade 11 STEM strand adunay 14 ka sections. 10 niini ang modular ug 4 ang online. Ang grade 12 STEM strand adunay 8 ka sections. 6 ang modular, 2 ang online. Aron mahimong hapsay ang pagpatuman sa atong mga modalities, mao kini ang mga kinahanglang buhaton sa mga estudyante o ginikanan. Alang sa online learning modality. Una, i-check ang schedule sa mga klase nga gi-post sa ANHS-SHS o sa ANHS-SHS FB page. Ikaduha, kinahanglan adunay Gmail account ang estudyante kay mao kini ang gamiton sa pag-login. Ikatulo, mosulod sa link nga gihatag 10 minutes usa magsugod ang klase. Ikaupat, magsuot og formal nga sanina. Ikalima, mangita og maayo og hayag nga lugar sa oras ting klase. Ikaunom, i-mute ang microphone kung dili mag-istorya o kung adunay saba sa palibot. Ikapito, ang mga PPS nga mahimong gamiton sa klase mao ang Zoom, Google Meet ug uban pa. Ikawalo, mag-andam og notebook ug ballpen. Ikasiyam, sa synchronous class, adunay lamay 4 ka oras nga imagatubang ang estudyante sa laptop o cellphone. Ikanapulo, sa asynchronous classes, mamahimong mulapas sa 4 ka oras magatubang sa gadget ang estudyante. Ika-11, kinahanglan sundon ang maayong pamatasan sa online class. Ika-12, i-contact ang advisor alang sa uban pang instructions. Alang sa modular learning modality, diin ang ginikanan mo adto og tulunghaan, mao kini ang mga tamdanan. Una, muanhi sa tulunghaan subay sa oras nga gihatag aron mokuha og muuli sa modules ug mupasa og outputs.
Kini paghimuon sa adlaw nga ating gawas sa pamnimalay sumala sa color code sa atong home quarantine pass. Black Lunes, Blue Martes, Red Miyerkules. Ikaduha, adunay oras nga gi-schedule para sa mga ginikanan sa pag-anhi sa tulonghaan. Kini nakabutang sa matag class list nga nakapost sa gawa sa ANHS-SHS Gate. Ikatulo, mao kini ang mga schedule sa pagkuha o pag-uli sa mga modules sa eskwelahan. First ug third sa kada buwan, UMS 11 ug STEM. Second ug fourth sa kada buwan, UMS 12 ug ABM. Ikaupat, muadto sa classroom, mulingkod sa bakante nga lingkuranan samtang nagpaabot sa uban nga mahuman ang ilang tuyo sa sulod sa classroom. Ikalima, giawhag o ginarekomenda nga magdala ang mga guardian o ginikanan sa pagdala sa inyuhang ballpen aron malikyan ang kontaminasyon. Ikaunom, aron malikyan ang diretso nga paghatag ug pagbalik sa modules diha sa atong magtutudlo, adunay giandam nga mga learning drop boxes diin atong ibutang ang mga modules ug mga outputs sa atong mga bata. Ikapito, kining mga learning drop boxes na himutang sa kilid sa lamisa sa atong teacher advisors. Ikawalo, atong hinumduman nga ang mga modules dili sulat-sulatan sa mga estudyante. Tanang mga written outputs for submission isulat kini sa laing papel. Ikasiyam, mupirma sa learners monitoring plan aron masusi ang mga nadawat ug nauli nga mga modules. Ikanapulo, maminaw sa mga pagkimagno sa atong magtutudlo aron giyahan kita sa paggamit sa mga modules ug pagkahuman mogawas sa classroom bit-bit na usab ang laing hugna nga mga modules. Ika-11, kung adunay mga kalibog o mga pangutana, mamahimong mutawag, mag-text o mo-chat sa advisor sa opisyal nga oras 8 to 5 p.m. Pwede usab mo bisita sa tulonghaan ug makikita sa magtutudlo sa panahon nga tinggawas sumala sa gilatid nga color sa home quarantine pass. Ika-12, ang mga modules nga dili makuha sa school sa mga ginikanan, mamahimong makuha sa inyong mga barangay sa katabang ang mga barangay workers gikan sa eskwelahan. Kini ihatod sa school sa inyuhang mga lugar. Dugang paniini, kung dili mahimo sa ginikanan ang pagkuha og paghatod sa mga modules ug output, mamahimong makapamalihog og laing tao apan adunay authorization letter isip pagmatuod nga gitugutan siya sa ginikanan sa estudyante. Dili pwede mo kuha ang estudyante nga nag-edad 20 anyos paubos. Aron sa hingpit malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19, ang ayan nga sundon ang mga musunod. Una, pagsuot sa face mask o face shield. Ikaduha, pagpakita o quarantine pass sa guard. Ikatulo, pagmintinar sa 2 ka metro nga physical distancing. Ikaupat, paghugas sa mga kamot gamit ang antimicrobial nga sabon. Ikalima, pagkuha sa atong body temperature. Ikaunom, pagtamak sa gibutang nga foot bath. Ikapito, pagsulat sa monitoring sheet. Ikawalo, pag-disinfect sa mga kamot gamit ang hand sanitizer o alcohol. Ikasiyam, pagsunod sa pula nga arrow nga maghatag kanato og giya diha sa pagsulod og paggawas sa classroom og tulonghaan. Alang sa inyong dugang pangutana, anda mutubag ang atong mga class advisors or bisita lamang sa FB page sa Agusan National High School, Senior High School. Padayon ang edukasyon. Marami man tayong hamon at mga pagsubok na kinakaharap at haharapin pa. Ang Abre-Eskwela sa SANHAY ay naging posible dahil na rin sa kabutihang loob at suporta ng mga tao at iba't ibang organisasyon. Lubos po kayong pinapasalamatan ng Agusan National High School.
Sana sa pamamagitan ng virtual na programang ito ay nabahagian namin kayo ng impormasyon at kaalaman sa iba't ibang kaparaanan ng paghahatid ng edukasyon sa taong ito. Tandaan, anuman ang tibay ng piling abaka ay wala ring lakas kapag nag-iisa. Lakas natin ang bawat isa, tulong-tulong at sama-sama tayo sa kaunlaran ng ating paaralan. Ito po ang inyong tagapagdaloy, Christian Salvador. Magandang umaga sa ating lahat. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, tatag at tibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, pagbigkisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salib na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, magbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kumilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na